susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko. Magandang umaga po sa bawat isa, sa bawat nakakapakinig at nakakapanood po ng ating morning devotion, Tinig ng Pag-asa. Ako pong muli si Pastora Jonah Alba na bumabati sa inyo ng advance Merry Christmas. At ang dalangin ko po saan man po tayo lugar naroroon, ang pag-iingat, pagpapala at paggabay ng Panginoon ay lagi po nating nararanasan. Muli po sa umagang ito ay samahan niyo po ako para magpagbulay-bulayan po ang salita ng Panginoon, na ang ating tema po sa buwan na ito ay tungkol pa rin sa pag-ibig. Ano po? Bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak Jesucristo, sa pakikipag-isa po ng iyong banal na spirito, sa umaga pong ito kami ay lubos na nagpapasalamat sapagkat muli binigyan mo kami ng buhay at lakas. Muli Panginoon ay nagagawa namin ang iyong kalooban, at sa oras pong ito kami po ay sama-samang mag-aaral ng iyong salita, at ang dalangin po namin anuman pong hadlang para po ito ay hindi mag-sink in, hindi matanim sa aming puso't isipan. Ito po, O Diyos, ay alisin mo anuman pong hadlang na ito. And Lord, tunay ngang malaya ka, ang iyong banal na spirito ay malaya nga makakilos sa buhay ng bawat isa, at mangyari po ang iyong kalooban. Ang mga salita mo, O Diyos, na mahahayag sa umagang ito ay magsilbi, Panginoong, inspirasyon, kalakasan ng aming pisikal na aspeto ng buhay, upang sa araw-araw, O Diyos, ng laban o hamon ng buhay, ito po ay aming mapagtagumpayan sa tulong at gabay ng iyong banal na spirito. Pinagkakatiwala po namin sa iyo ang araw na ito, at maging ang gagawin po namin pagsasama-sama upang pagbulay-bulayan at pag-aralan ng iyong salita. Maraming salamat, Ama, at ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po ay magandang umaga sa bawat isa. Sa umaga pong ito ay pagbulay-bulayan po natin at sama-sama po natin na pag-aralan ang salita ng Diyos, na ang tema po natin ay matatagpuan po sa John chapter 15 verse 13. Ang sabi po dito, greater love has no one than this,
to lay down one's life for one's friends. Ano po? Ang sabi po doon, walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang tunay, ng isang taong nag-alay ng buhay para sa kanyang mga kaibigan. Napaka makabuluhan po ng mensahe ng salita ng Diyos sa umagang ito, sapagkat ito po ay tumutukoy sa tunay at tapat na pag-ibig natin o pagmamahal sa ating kapwa. Ang sabi po dito sa isang kaibigan, ibig sabihin po kapag sinabi pong ating kaibigan ay kapwa-tao natin. Hindi natin mahal sa buhay, hindi po natin sabi nga po doon ay immediate family, kundi sabi po pagka sinabing kaibigan, ito po ay ating kapwa-tao na minamahal natin without any condition. At yun po yung pag-aralan natin sa umagang ito, sapagkat bakit nga ba po tayo ay nagagawa nating magmahal kahit hindi natin naman kaano-ano, kahit hindi natin kadugo, kahit hindi po natin walang anumang kaugnayan sa atin, pero dahil nananaig po sa atin ang pag-ibig ni Kristo na wala po siyang pinili sino man nung siya po ay nanahan sa piling natin, wala po siyang pinili na sino man, kundi ang lahat po ay binigyan ng pagkakataon para kanyang mahalin. Kaya po kabutihan po nito, ang sabi nga po dun sa 1 Peter chapter 4 verse 8, above all, love each other deeply, because love covers over the multitude of sins. Sabi nga daw po doon, higit sa lahat magmahalan po tayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal po ay pumapawi ng maraming kasalanan. Sapagkat ang pagmamahal po ay hindi lamang dahil may dahilan, dahil may magandang dahilan, mamahalin lang natin ang ating kapwa dahil may maganda siyang katangian. Pasok siya sa ating mga, sabi nga doon ay qualification na ibibigay niya yung ating pangangailangan o yung ating kagustuhan, tayo ay napapasaya niya. Ibig sabihin po ng pagmamahal sa ating kapwa ay without any condition ay kaya po nating magmahal, sapagkat yun po ang gusto ng ating Panginoon. Sapagkat tayo ay unang minahal ng ating Panginoon, bagamat tayo noon ay makasalanan pa, ay ang Diyos ay hindi nagdamot ng kanyang pag-ibig sa bawat isa. At yun po yung halimbawa na ipinagkita ng Panginoon sa bawat isa sa atin, na nais po ng Lord na maipakita din naman natin po sa iba. Alam nyo po, mahiwaga po talaga ang tunay na pag-ibig, yung tapat at tunay na pag-ibig. Sapagkat meron po na pag-ibig na panandalian lamang. Kapag nakita mo yung kanyang mga negative sides, parang nawawalan ka na ng sabi nga po doon ay interest para siya ay mahalin or ipagpatuloy yung kanyang iyong pagmamahal o pagmamalasakit sa kanya. Pero kapag daw po tunay ang ating pag-ibig, ay makikita po doon na may kasama pong sakripisyo. Kaya po sa umaga pong ito, pag-aralan po natin ano po ba yung mga natatanging katangian ng pag-ibig. Ano nga po yung bakit po kaya niyang pagtiisan ang lahat, kaya po niyang isakripisyo ang lahat, kaya po niyang palawakin ang kaisipan natin, ang ating limitasyon, beyond limit, dahil po sa ating tunay na pag-ibig. Kaya po sa umagang ito ay pag-aralan po natin yung outstanding quality of love. Ano po ba yung natatanging katangian ng pag-ibig or ng tunay na pag-ibig? Ang sabi po dun sa una, it is truthful and sustaining. Pag sinabi po nating it is truthful and sustaining, ito po ay makatotohanan at nananatili. Ito po ay kapag ikaw ay tunay na nagmamahal, ang sabi nga po doon, lagi kang nagsasabi kung ano yung totoo. Hindi po tayo magsasabi sa ating kapwa ng anumang kasinungalingan na alam nating hindi totoo para lang tayo ay magustuhan, para lang tayo ma-appreciate, para lamang tayo ay mahalin or ibigin, para lamang tayo ay pasalamatan. Kundi lagi po tayo, kasiyahan na po natin ang magsabi ng totoo. Delight to tell the truth. Dahil po ang sabi sa Romans 12 verse 9, love must be sincere.
Hate what is evil, cling to what is good. Ano ho? Sabi po doon, maging tunay ang inyong pag-ibig. Kaya po sabi, delight to tell the truth. Ano po? Kaya po sabi doon, dapat kasiyahan na natin ang sabihin natin kung ano yung totoo. Dahil tunay tayong nagmamahal, tunay tayong concern sa ating mga kaibigan, sa ating kapwa. Kaya po sabi, dapat daw pong maging tunay ang pag-ibig. Love must be sincere. Sabi po sa Romans 12 verse 9. Hate what is evil. Kasuklaman natin yung masama at pakaibigin natin ang mabuti. Ano man yan, sabi nga po doon, magtampo man siya o ano man, pero basta nasabi natin yung totoo dahil tayo ay concerned sa kanya. May mga bagay po tayo sa ating kapwa sa dami po ng ating nagiging experience na marami po tayong nagiging kaibigan, nagiging kasama. Sabi nga po doon, kapatid natin sa pananampalataya, pero kung tunay po tayong nagmamahal, kapag po tayo may nakita na dapat i-correct sa kanya, sabihin po natin ang may pagmamahal. Halimbawa po ay may nadidiscern ka na hindi maayos na attitude, na hindi makakatulong sa kanyang paglago bilang isang Kristiyano, sabihin po natin ang may pagmamahal. Dapat po willing tayong sabihin kung ano ang totoo dahil yun po yung kalooban ng Lord. Sa atin pong pag-ibig, sa atin pong pagmamahal sa kapwa, dapat po tayo ay nagpapalakasan, dapat po ay nagtuturoan at ang nais po ng Lord, tayo po ay nagiging mabuting encouragement sa bawat isa. Hindi lamang po laging kasiyahan yung ating napupulfill kapag kasama natin sila, kapag nakakamingle natin sila. Hindi lamang po yun dahil ang kinakailangan, ang nagmamahal, dapat po lagi tayong natututo sa paglago, sa sabi nga po doon, sa kabutihan, lagi po yung ating tinatahak. At ang sabi po doon, bear all things. Yung kaya nating dalahin, ang tunay pong pag-ibig ay sabi nga po niya, kaya niyang pagtagumpayan, kaya niyang dalhin. Yun pong nananatili, yun pong kanyang pag-ibig. Hindi po, katulad nga po nung sinabi ko kanina, hindi po pagka nakita natin na ay, ganyan pala yung attitude niyan, ganyan pala yung ugali niyan, ganyan pala yan, ganito pala yan. Pagka po tayo nakakita ng, sabi nga po doon na, mga negatibo na hindi natin inaasahan or hindi pasok sa ating pamantayan, parang nawawala na tayo ng concern. Hindi daw po ganap yung ating pag-ibig sa ating kapwa kapag ganon. Sapagkat kung ang example po ng Lord, ang ating pagbabasihan, ang Panginoon po ay sabi nga po na andoon na tayo ay kahit na walang kabutihang ginawa sa kanyang paningin, inibig po tayo ng Diyos. At to the point na isinakripisyo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo po ay iligtas. Ganun po katindi yung pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Kaya yun po yung nais niyang example na ipakita po natin. Na bagamat itong kapwa nating ito'y hindi kaibig-ibig, na dapat po nating marami po tayong ituro sa kanya or tayo po'y maging encouragement sa kanya. Huwag po nating, kapag alam po nating mabuti ang kanyang ginagawa, samahan po natin, lalo pa po nating encourage at tayo po yung maging kalakasan. Ngunit pag sinabi po doon na alam natin na hindi maganda yung kanyang ginagawa, wag po nating sasamahan. Magkos ang gagawin po natin, itutuwid po natin, hihilahin po natin. Sabi nga po doon, snatch them out of fire. Kaya sabi doon ay bear all things. Sabi nga po doon, kinakaya, sabi po sa 1 John 4:18, ano po ang sabi? There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. Ang sabi po doon, walang kalakip na takot ang tunay na pag-ibig, sapagkat pinapawi ng pag-ibig ang anumang pagkatakot. Hindi paganap ang pag-ibig ng sinumang natatakot. Kaya po, sabi nga po doon, kapag tayo'y takot magmahal, kapag tayo'y takot ipakita yung tunay nating nararamdaman, kapag natatakot tayo na
ay naku, baka pag may sinabi ako na hindi maganda ay ako ay magalit siya sa akin. Baka iwasan na niya ako. Hayain na, pababayaan ko na kung ano ang gusto niya. Basta maging in lang ako sa kanya. Basta wag lang siyang magalit sa akin. Kapag po tayo ay ganon yung attitude at natatakot tayo sa sasabihin ng ibang tao, sa sasabihin o ipupula or i-comment ng ibang tao, hindi pa daw po ganap ang ating pag-ibig. Sabi po ng 1 John 4:18. Hindi tapat ang iyong pagmamahal, hindi ka talaga totoong nagmamahal. Bagamat sabi nga doon, concern ka lang pero hindi ka totoong nagmamahal, sapagkat ang totoong nagmamahal, sabi nga po doon, magalit na siya ano man ang sabihin niya, basta nasabi mo kung ano yung totoo at alam mo po na makakatulong sa kanya, yun po yung tunay na nagmamahal. Kaya nga po ang Lord, hindi po siya nag-atubili na turuan tayo ng mga bagay, paraanin tayo sa mga testing ng buhay para po yung ating faith, yung ating pong pagmamahal sa Diyos ay sabi nga po doon ay maging genuine. Sabi po doon maging totoo. Makita niya po yung katotohanan sa pag-ibig natin sa Lord kapag dumadanas tayo ng trials. Alam niyo po ba hindi naman masaya ang Lord. Hindi naman tayo tinetest. Sabi nga po doon sa 1 Corinthians 10:13 na hindi naman po ang Diyos nagbibigay ng pagsubok na hindi natin kaya. Hindi po ang Diyos nagbibigay ng mga pagsubok o testing na hindi natin kaya. Dahil ang sabi noon, kapag dumating yung mga pagsubok na yon, bibigyan niya tayo ng lakas para pagtagumpayan iyon. Ganon din po sa ating pagmamahal. Natetest po, kailangan may testing period kung tunay. Kapag ka po yun ay sinukuan natin, ay hindi po totoo yung ating pagmamahal, hindi paganap. Kahit po sa buhay ng mag-asawa, kapag ka po ang dalawang tao na pinagsama ng Diyos ay hindi naman po yan pagkabata na. Bibihira po yun na pagkabata na ay magkasama hanggang sa paglaki. Meron pong nagkikita at nagkakaroon ng pag-ibig sa isa't isa at nag-e-end sa magpapakasal sila. Pero dahil sila pong dalawang taong pinagsama ay galing sa magkaiba na pamilya, galing sa magkaibang pinalakihan, magsasama sila na sa isang bubong na maraming pagkakaiba. Pero kung tunay ang pag-ibig nila sa isa't isa, kaya nilang mag-adjust, kaya nilang tanggapin yung kanilang pinagkaloob na kapartner sa kanilang ng Diyos para mapatibay yung pagmamahala nila. Pero kung sa ang ating titingnan ay ang susukuan natin ay yung mga bagay na madi-discourage tayo sa lahat ng ating makikita, sapagkat laging sasabihin natin, hindi ito yung pinag-pray ko, hindi ito yung pangarap ko. Yun pong pagsasamang yun, sure yun, hindi magtatagal dahil wala po yung pure love. Dahil po ang tunay na pag-ibig, tatanggapin ka kahit ano ka pa. Pero sabi nga po doon, dahil ikaw ay nagmamahal, kinakailangan na sa pamamagitan ng iyong tunay at tapat na pag-ibig, mai-encourage mo siya na mapagtagumpayan ang lahat ng kahinaang yun. Kaya po ang sabi po doon sa ikalawa, kung yun pong una, ang ilan po sa outstanding quality of love, ay una po yung truthful and sustaining, ibig sabihin yung totoo, ito po ay totoo at nananatili, totoo at nananatili. Sabi po sa pangalawa, trusting and hopeful. Ibig sabihin, sabi po doon, nagtitiwala at laging umaasa. Ang tunay po daw na pag-ibig ay mapagtiwala, not suspicious. Always, sabi nga po dito, always have a good motive. Laging mabuti ang intention niya. Sabi nga po doon, always trusting, laging nagtitiwala, hindi po laging duda. Sabi nga po nung iba, tamang duda. Ang pag-ibig daw po ay mapagtiwala. Ang pag-ibig po ay laging nagtitiwala, laging umaasa. Kahit pa po doon sa pinakang imposibleng bagay, dahil ikaw ay tunay na nagmamahal, lagi kang aasa. Lagi kang aasa, lagi kang magtitiwala. Dahil po napakaganda po ng kwalifikasyon ng pagtunay na pag-ibig. Sapagkat ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7, love is patient. Love is patient, ang pag-ibig ay matiyaga. Love is kind. Ang pag-ibig ay mabuting loob o mababang loob, magandang loob. Sabi po doon, it does not envy. Hindi siya nananaghili.
Wala siyang anumang hili, wala po siyang anumang inggit na nararamdaman. Ang sabi po doon, it does not boast. Ang sabi po, hindi nagmamapuri. Hindi porket ikaw ay may nagawa na maganda sa iyong kapwa, sa iyong kaibigan, ay ikaw ay, sabi nga po doon, magmamataas ka na, magmamapuri ka na kung hindi dahil sa akin, yan ay hindi magkakaganyan. No, niloob ng Diyos at binigyan ka ng favor ng Lord para makagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa. And yun po ay credit po yun para sa atin, at ang Lord po yung magbibigay ng reward nito. Dahil kung ang lagi po nating sa lahat ng mabubuting ginagawa natin ay ang hihingin natin ay yung kapalit o yung reward ng tao, sabi nga po doon, wala na tayong tatanggapin mula sa Diyos. Kaya po yung lahat ng sakripisyo nating ginagawa sa ating kapwa, hindi po, wag na po nating intayin na ang tao ang mag-reward sa atin, kasi madi-discourage lang po tayo. Hindi lahat ng gusto natin kayang gawin ng ating kapwa. Hindi yung mabuting ginawa natin ay papalitan din niya ng maganda. Hindi yung 10 ginawa nating mabuti ay lagi niyang i-acknowledge, kasi once na tayo makagawa ng maliit na pagkakamali, tabon yung lahat ng ating ginawang mabuti. Kaya wag tayong mag-expect ng anuman kapag tayo'y gumagawa ng mabuti sa ating kapwa. Hayaan nating ang Lord ang mag-reward sa atin. Sabi po, it is not proud, hindi po nagmapataas. Ang sabi po sa verse 5 ng 1 Corinthians chapter 13, it does not dishonor others. Hindi daw po niya hindi siya magaspang ang pag-uugali, hindi masama yung kanyang pag-uugali. It is not self-seeking, hindi po siya makasarili. It is not easily angered. Hindi daw po siya magagalitin. Kaya po pag tayo ay magagalitin, ay hindi daw po nawawala yung ating pagmamahal, yung ating pag-ibig. It keeps no record of wrongs. Hindi daw po siya mapagtanim sa kapwa. Hindi yung kapag ginawan ka ng masama, hindi mo kayang magpatawad, or else napatawad mo na pero hindi mo makalimutan yung hindi magandang ginawa sa iyo. Hindi ka tunay na nagmamahal kapag hindi ka nakakalimot ng mga bagay na hindi magandang ginawa sa iyo. Sabi po dito, love does not keep the records of wrong. Sabi po doon, hindi po siya nagtatanim sa kapwa. Sapagkat ang sabi nga, pag minsan nadidisappoint tayo, ginawan ko na nga ng mabuti, nagmalasakit na ako, napasama pa ako. Ako pa ang naging masama. Kung maganda ang intention mo, kung maayos ang intention mo, at yan ay nilakipan mo ng pag-ibig, wala kang dapat pagsisihan. Tama ang ginawa mo, kapatid. Hindi tayo magsisisi. Nagsisisi ako kasi tinulungan ko pa siya. Nagsisisi ako kasi nagmalasakit ako sa kanya, napasama tuloy ako. Sa mata ng tao, masama ka or hindi maganda yung ginawa mo. Pero kung pure at maganda ang intention mo kung bakit mo ginawa, ang Lord ang mag-reward sa iyo. Amen. Kaya po sa oras pong ito, sabi po doon sa verse 6 ng 1 Corinthians chapter 13, love does not delight in evil but rejoice with the truth. Hindi po nito ikinatutuwa ang gawang masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ganun po yung talagang grabing katangian, amazing quality of love. Na ito po yung sabi po doon, hindi daw po nito ikinatutuwa ang gawang masama, ngunit ang sabi po doon, ikinagagalak ang katotohanan. Lagi po tayong nasa side ng totoo. At ang sabi po sa verse 7, it always protects. Lagi po ito'y mapagbata. Ito po ay laging nangangalaga. Ito po ay laging nag-iingat. Always trust. Laging mapagtiwala, nagtitiwala. Always hope, puno ng pag-asa. And always persevere, nananatili hanggang wakas. Yun po yung tunay na pag-ibig. Nananatili. Yun pong yung everlasting love. Sapagkat ang pag-ibig po ay talagang matiyaga. Kaya po kapag sinukuan po natin, hindi po ganap ang ating pag-ibig, lalo na po sa ating mga kaibigan. Kaya po yung iba ay merong yung best friend nila, dahil may nangyaring hindi maganda, nagiging most enemy, number 1 sila. Dahil po hindi po napanatili yung kanilang pag-ibig sa isa't isa.
At hindi po yun nais ng Lord. Ang nais ng Lord, yung everlasting love ay maiparamdam natin sa ating kapwa. Alam niyo po ba na sabi nga po doon, ang sabi pa po doon ay endures through time, deception, and even death. Ito daw po ay nananatili kahit pa po hindi maganda yung sitwasyon, na andun po na parang ikaw ay naandoon na parang ikaw ay pinagtaksila ng panahon o ng iyong kapwa, at kahit po hanggang kamatayan, ang pag-ibig po ay laging nagtitiwala at umaasa. Tingnan po natin kapag po tayo ay may mahal sa buhay, may kaibigan, na halimbawa ay dumanas ng sakit at karamdaman. Dahil tayo'y tunay na nagmamahal, kahit pa sabihin ng doktor na naku, yan pong inyong kaibigan o yung iyong mahal sa buhay ay hindi natatagal. Pero dahil tayo'y sobra-sobrang nagmamahal, lagi tayong umasang nagtitiwala na yung himala ng kagalingan ng Diyos ay kanyang mararanasan. Hindi natin siya iniiwan. Yun pong tunay na nagmamahal. Nakita ko nga po during sa pandemic, yung COVID-19. Alam niyo po ba na marami ang nagsasakripisyo, halimbawa po ang kanilang mga mahal sa buhay, even kaibigan, even na sabi nga po doon ay magulang, kapatid, asawa ay nagkaroon ng COVID, kaya nilang isakripisyo yung kanilang buhay. Nakikiusap sila, ako po yung mag-aalaga. Sinasabi ng doktor, pwede kang mahawa, pwede, okay lang. Basta po maalagaan natin, basta po madamayan natin, basta po maipakita natin yung pangangalaga at pagmamahal sa ating kapwa. Hindi na po natin iniintindi kung ano po yung kahihinat na ng ating sarili dahil po tayo ay nagmamahal. Napakarami ko pong nakita na nasaksihan, lalo na po sa mag-asawa, mag-ina, mag-ama, na naandoon po na kaya nilang isakripisyo ang sarili nilang kaligtasan for the sake po ng kanilang mga mahal sa buhay. Lalong-lalo na po pag dumating yung ganitong matinding pagsubok. Alam niyo po na talagang pinaghihiwalay tayo ng COVID na ito dahil marami po at isa po kami sa nabiktima niyan, na ang iyong mahal sa buhay kapag na-declare na COVID at halimbawa bigla ang nasa hospital, hindi mo na siya maiuwi ng bahay, hindi mo na siya mapapaglamayan. Parang ang word ko nga po doon, para kang nagtapon ng aso sa sementeryo. Dahil para pong iba ang maglilibing sa kanila, hindi ka palalapitin, hindi mo man lang makikita, agad ay ilalayo sa'yo. Gaano po kasakit sa isang mahal sa buhay na ikaw ay iwanan sa hindi inaasahang pangyayari, ngunit napakasakla pa nung magiging pangyayaring iyon na hindi mo na siya makikita, hindi mo siya malalapitan, hindi mo siya mahawakan, at lagi ka pong malayo sa kanya. Kaya po makikita mo talaga yung tunay na kung sino yung tunay na nagmamahal. At nakita ko nga po doon na kapag ikaw ay na-declare na mayroon kang mahal sa buhay na may COVID, ano po ang mangyayari sa'yo? Iiwasan ka at talaga pong parang lalayuan ka, kahit pa yan ikakumarihan mo, kahit pa yan ikaibigan mo, kahit pa yan mga kamag-anak mo, mahal sa buhay, talagang matatakot na lumapit sa inyo o sa iyo dahil sa takot nila na baka mahawa. Pero yung mga tunay na nagmamahal, hindi iniisip na yung minsan po na-experience din po namin sa isang pastor na nung na-declare po na sabi nga po doon ay kahit po kami may negative na hawak na result ng COVID, na ay na-declare po kasi na yung aking hipag ay merong pneumonia at yun daw po ay probable cause ng COVID, at sa hindi po inaasahang pangyayari ay binawian ng buhay. Grabe po ang sabi nga po nung na-quarantine ang mga mahal sa buhay, ay nakita mo na talagang iilan-ilan yung lalapit kahit naman hindi totoong COVID yun, dahil pero dahil nga po i-declare ng hospital na probable cause, ay nakita mo yung paglayo ng maraming tao sa'yo na halos parang hindi ka puntahan dahil natatakot silang mahawahan. Pero salamat po
sapagkat mayroong mga lingkod ng Diyos, may isa po tayong pastor na naglakas loob, na damayan kami, puntahan kami, ipanalangin ang buong pamilya para po maibsan kahit kaunti yung kalungkutan at sakit na aming nararamdaman. Salamat po sa buhay ng pastor na ito sapagkat ipinaramdam po niya yung kanyang tunay na pag-ibig sa aming pamilya. At salamat po sa mga nanalangin. Makikita mo po dito sa mga ganitong hard time, katulad nga po ng sinabi, endures through time, deception, and even death, na makikita po natin yung tunay na malasakit ng ating kapwa, tunay na pag-ibig o pagmamahal sa atin sa panahon po ng mga hindi natin inaasahan, doon sa ating hard time, doon po sa ating hindi magandang sitwasyon, doon sa napakahirap na sitwasyon, makikita mo po yung tunay na nagmamahal sa iyo. Sapagkat kahit nasabi nga po doon kung papaanong hindi tayo iiwan o pababayaan ng ating Panginoon, ganun din po ang ating kapwa Oga. At sabi nga po doon sa ikatlo po, sabi po doon ang outstanding quality of love is successful and eternal. Pero po doon ang ating verse po doon sabi po doon sa endures through time, deception, and even death is Colossians chapter 3 verse 14. Ang sabi po doon, and over all these virtues put on love, which bind them all together in perfect unity. At higit sa lahat, mag-ibigan kayo sapagkat ito ang buklot ng ganap ng pagkakaisa. At ang sabi po doon sa ikatlo, it is supreme, love is supreme and eternal. Ito po yung pinakang mataas na sa lahat ng katangian. Ang sabi nga po doon ay ito daw po yung sabi nga po doon ay ito daw po ay pinakang mataas na sa lahat ng katangian, itong pag-ibig. At ito po, ang isa pa pong katangian nito is walang hanggan. Ang tunay po ng pag-ibig is everlasting. Dahil po ang sabi nga po doon, dahil ito po yung pinakang mataas, makikita po natin, sabi po sa 1 Corinthians chapter 13 verse 8, 1 Corinthians chapter 13 verse 8, ang sabi po doon, love never fails. Sabi po doon, matatapos ang kakayanan, sabi po doon sa 1 Corinthians chapter 13 verse 8, sabi po doon, love never fails. But but sabi po doon, but where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stilled. Where there is knowledge, it will pass away. Ang sabi po doon, matatapos ang kakayanang magpahayag ng salita ng Diyos. Titigil ang kakayanang makapagsalita ng iba't ibang wika. Mawawala ang kaalaman. Ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. It is eternal. Kaya po ang sabi doon, it is higher than prophecy, it is higher than mystery, it is higher than wisdom, it is higher than knowledge, it is higher than faith. Kaya nga sabi po doon, mawawala ang kakayanan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos. Mawawala ang kakayanan ng pagsasalita ng iba't ibang wika. Maging po yung, sabi nga po doon, mawawala yung pananampalataya. Ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Kaya po napakatindi po ng makapangyarihan po ang sabi po ang pag-ibig sa buhay ng bawat isa. Kaya po kapag ito'y dumating yung tunay na pag-ibig, praise God. Malugod po tayo sapagkat nasa right track po tayo. At sabi nga po doon, ito po ay never fail, love never fail, and sabi po doon, it is the greatest gift of God. It is the greatest gift of God. Sabi po sa 1 John 4 verse 19, we love because He first loved us. Tayo'y umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. It is the greatest gift of God. Kaya nga po, dahil po sa kanyang pag-ibig, ginagawa po niyang isakripisyo ang kanyang nag-iisang anak upang ang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po, dakila po ang ipinakita ng Diyos na pag-ibig sa bawat isa. At sabi po dito, it is a sign that we are a follower of God.
Ano po, sign po ito na tayo po ay tagasunod, tayo po yung mga lingkod ng Diyos. Ano ho, ang sabi po sa John chapter 13 verse 35, by this everyone will know that you are my disciple. Paano daw po malalaman? If you love one another. Ano ho, kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Ano, isa sa sign, sabi nga po, it is a sign na tayo po yung mga lingkod, mga anak ng Diyos kapag tayo po at kapag po tayo nakakapag-spread ng pag-ibig sa ating kapwa at sa ating lahat. Hindi lang po tinawag tayo para may mahalin ang ating pamilya, para mahalin ang ating kaibigan, para mahalin ang ating yung mga nagmamahal sa atin, para mahalin ang ating magulang, anak, o hindi mahalin ang lahat ng ating kapwa na ipinagkatiwala sa atin. Lalong-lalo na po sa may mga, sabi nga po doon, sa mga lingkod ng Diyos na pinamahala ng isang gawain, ang nais po ng Panginoon yung pantay-pantay na pagtingin, pantay na pagmamahal, sapagkat kung tayo po ay may titingnan at may magiging favorite sa atin pong mga nasasakupan, sa mga ipinagkatiwala sa atin, magkakaroon po ng jealousy. At ang jealousy po ay hindi po kalooban ng Lord. At ito po ay magkakaroon po ng pag-iinggitan, ito po ay magkakaroon ng sama ng loob hanggang sa mawala na po yung pag-ibig. Pero lalong-lalo na po sa isang pastor na napakaraming tupang inaalagaan, napakaraming mga anak na inaalagaan, dapat po kakitakahan tayo na pantay-pantay yung pagtingin natin, pantay-pantay na pagmamahal. Hindi po natin titingnan na sino ba yung aking mas nakakatulong sa akin, sino ba yung mas magaling, sino ba yung mas nagbibigay ng maraming oras, sino ba yung mas napapakinabangan sa ministry, at ito yung ating bibigyan ng maraming blessing o bibigyan ng sabi nga po doon, mas mapapalapit sa iyong puso. Bilang po magulang sa pananampalataya ng ating mga nasasakupan, dapat po yung pagmamahal po natin ay pantay-pantay lamang. Wala pong nakakalamang. Ano? Kaya po, ang sabi po doon, malalaman po ng lahat na tayo tagasunod ng Diyos kung tayo mag-iibigan sa bawat isa. At ang encouragement ko po sa bawat isa sa umagang ito, ang sabi nga po doon, ay sa Ephesians chapter 4 verse 2, be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Ano po, ito po yung encouragement ko sa bawat isa sa Ephesians 4 verse 2, ay maging mapagpakumbaba, mabait at matiyaga, magmahalan kayo at magpaumanhinan. Wala po tayong pwedeng ipagmalaki sa oras na ito, kundi binigyan po tayo ng pagkakataon ng Lord para po tayo sama-samang magpuri at sumunod sa kanyang kalooban. Wala po anuman po ang kalalagayan natin sa buhay, ikaw man ang kapangyarihan, ikaw man ay mapera, ikaw man ay mayaman, ikaw man ay matalino, ikaw man ay maraming kakayanan, pero sabi nga po doon, kung wala kang pag-ibig, wala ka ring kabuluhan. Kaya ang nais ng Lord sa lahat ng oras, sa ating nangyayaring mga bagay sa ating kapaligiran, lagi po tayong magpakumbaba, lagi po tayong maging mabuti, lagi po tayong maging matyaga. At sabi ng Lord, kailangan tayong magmahalan at magpaumanhinan. Marami pong nakakasakit sa ating kalooban, marami pong nagbibigay ng hirap o yung sabi nga po doon, hardship sa ating buhay. Marami po tayong mga kapatiran or mga kaibigan, kapwa na nakaka-offend sa atin at nakakapagdulot ng hindi magandang bagay. Pero ang Lord laging sinasabi sa atin, magmahalan kayo at magpaumanhinan, magmahalan kayo at magpatawaran. Pinakang importante po sa buhay, anuman po ang mangyari, lalo na kapag sa panahon na ikaw ay nasasaktan or sinasaktan, nadi-discourage, laging yung puso mo ay nagpapatawad, lagi yung puso mo ay umuunawa. At ang sabi po doon sa last verse na aking babanggitin, ito po yung nais ng Lord sa puso ng bawat isa, na sa tuwing maiisip natin ang ating kapwa, lagi tayo nagpapasalamat sapagkat even siya ay karapat-dapat o hindi, lagi po siya kasama sa ating panalangin dahil po tayo nagmamahal. Sabi po doon, I thank God every time I remember you. Sabi po sa Philippians 1 verse 3, Philippians 1 verse 3, ang sabi po doon, ang pusong nagmamahal every time
every time na maalaala mo, maisip mo ang iyong kapwa, lagi mong iniisip, Lord, salamat sa kapwa kong ito. Lord, salamat sa kapwa kong ito dahil ito yung nagbibigay sa akin ng lakas. Lord, abutin mo po ang pangangailangan ng kapatid kong ito. Lord, salamat sapagkat kahit maraming time na ako'y nasasaktan niya, kahit maraming time na ako'y nadidiscourage sa kanya, ito po yung nagiging way para po ako'y tumatag. Salamat, Lord, sa taong ito sapagkat lagi niya akong minamahal, inaalaala, pinapaalalahanan. Salamat, Lord, sa taong ito sapagkat ito yung aking nagiging kalakasan. Salamat, Lord, sa taong ito sapagkat binigyan mo ako ng tamang tao para maging kaibigan. Kaya po, marami po tayong dapat ipagpasalamat sa Diyos sa mga katangian, sa iba't ibang katangian ng ating kapwa at nakakahalubilo natin, pero lagi pong manatili sa ating puso. Ano man po ang sitwasyon natin ngayon, ano man po ang kinalalagyan natin ngayon, ay punuin po natin ng pag-ibig ang ating puso sapagkat yun po ang kalooban ng Diyos. Yun lamang po ang nais kong ibahagi sa umagang ito at marami pong salamat sa inyong pagsama, marami pong salamat sa inyong pakikinig at ang dalangin ko, pagpalain po kayo ng Lord at abutin ang lahat ng inyong pangangailangan at maging maligaya po tayo ngayong darating na Pasko at maging po sa pagsalubong ng bagong taon. Marami pong salamat sa bawat isang nakinig at sumama po. Tayo pong lahat ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, together with your Holy Spirit, we acknowledge your presence. We thank you for your everlasting love, Lord, na unconditional love sa buhay ng bawat isa. Salamat po sa magandang example ng pag-ibig na ipinagkaloob mo po sa amin kung bakit kami po ay, Lord, lumalakad, nananatili at nabubuhay ng dahil sa iyong pag-ibig, O God. Lord, salamat sa iyong sa salita mo na amin na pag-aralan, na tunay nga po na ang pag-ibig is laging nagtitiwala, laging umaasa, ito ay totoo, ito ay nananatili, ito ito ang pinakang mataas sa lahat ng katangian at ito ay walang hanggan. Lord, salamat Panginoon sa karunungang muli ginagawa sa bawat isa at ang dalangin ko po ang maiksing sandali ng pag-aaral namin ng iyong salita ay maging pagpapala sa lahat po ng nakarinig, sa lahat po ng sumubaybay. And Lord, sa lahat po Panginoon na naging kasama namin sa umagang ito, ano man po ang sitwasyon na meron sa kanilang buhay, ito po ay abutin mo, lagi mo po silang tulungan, gabayan, pagpalain. Sino man po ang may sakit karamdaman, nananampalataya po kami, O Diyos, na idinantay mo ang iyong mapagpagaling na kamay at pinadaloy ang kanilang ang kagalingan sa kanilang ulo, simula ulo nila hanggang patalampakan, O God. And Lord, sa may mga problema, kabigatan, Lord, ito pong lahat ay aalisin mo at papalitan mo po ng kagalakan sa kanilang puso. Sino man po ang nangangailangan, pinansyal, emotional o physical, O God, material things, O God, Lord, you will provide, Panginoong Jesus. Gagamit ka ng maraming tao sapagkat, Lord, in everything you will make a way. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Hallelujah.